Welcome back mga ka-studio. Today's episode mga ka-studio, mag-unbox kami ng 4 na boxes po galing sa loyal po na subscribers po namin. Na naging kaibigan O, na naging din po kaibigan din po namin. So ayan mga ka-studio, excited na kami na ma-open tong mga boxes nito. Grabe po, ang dami po, 4 po. Gusto lang namin magpasalamat po sa nagpadala po nito. Walang iba po kundi si Ma'am Christine Ugawa. Hindi kami nag-expect pa na ganito po kadami yung pinadala mo. Yes po. Maraming salamat, ma'am. Salamat din kay Ma'am. Thank you. Hindi namin alam kung ano yung laman nito mga studio, kaya alamin natin, i-open natin isa-isa po. Yes. Sa nakikita nyo po dito, mayroon po kaming 4 na boxes. Unang-una, mayroon kami ditong isang small, ayan, medium na boxes, saka mayroon And large. large. Ayan, ang dami nito mga studio. Open natin to isa't isa. Magsimula tayo dito sa maliit. Box. Oh, na box. Wow. Wow. Excited ka na, Bing? Ano kayang laman nito mga studio? Ma'am Christine Ugawa, maraming salamat po talaga. Maraming salamat po, ma'am. Yan, open natin to. Wow. Ano kaya mga laman ito, mga pinadala niya mga studio. Oh, grabe. Yan po. Kita nyo yan mga studio. Ayan, mayroon na kaming kuhan dito. Unso ni alcohol man eh. Oh. Wala na yung kuan, virus. Natin kuhan, cutter. Virus. Yan mga studio. Meron kaming cutter dito. Ito yung gamitin natin. Pangbukas. Ano kayang laman ito? Abang-abang ko talaga. First time po namin maka-receive po ng kuhan, package. Galing sa saan ba ito galing? Si Ma'am Christine Ugawa po. Nasa Japan ngayon. Wow! Wow, ang daming chocolates! Wow, grabe ito ah! Wow, yay! Maraming salamat, ma'am. Ang dami Wow, niyan, sobrang ma'am. dami po oh! Wow. Yan oh! Meron So isang... big. Ano po mga laman ito? Mga chocolate po ito lahat. Grabe, hindi ito maubos ma'am. Sa dami ito, matagal talaga ito maubos no? Wow. Wow. Another big one. Mga imported ata itong mga chocolate na to. Yes po. Grabe po. Maraming salamat Ma'am Christine Ugawa. Strawberry. Oh, grabe oh. So ayan po mga studio, nakita po natin yung laman ng isang bag po. Itong small first box. First box. Laman po ay ang chocolates po lahat. Chocolates. Yan, proceed tayo dito sa pangalawang box po, medium box. Yan mga studio, open na naman natin tong Pangalawang box. Yan, ano kayang laman yan, ano Bing? kayang laman ito sa Masing parehas lang. Tingnan natin. tingnan natin mga studio. Wow. Wow. Wow, ano kayang laman ito? Tingnan natin mga studio. Wow, chocolate. Wow, chocolate pa din oh. Grabe, ang dami. laki nito mga studio. Wow. Wow, Another Parang big one. magbibenta na kami nito ng para chocolates. magkakaroon tayo nito ng sari-sari store. Wow, ang dami. Wow, grabe, ang dami po Wow, talaga. dami. Yan po, yung laman. Wow. Hindi ni mahulog sila. Pang 1 year ata to na Grabe consumo yung ni Zach. one year supply ni Sasto. Ang dami niyan, Bing. Yan mga studio. That's all my favorite chocolates. Pina. Proceed tayo mga studio sa pangatlong box po kasi unboxing lang itong mayayari na to. Tuwang-tuwa si Zach sa mga pinadala ni Ma'am Christine Ugawa dito. Pati kami po, grabe, sobrang dami po nito. Kaya masaya po kami po na nakatanggap ng ganitong kadaming boxes. First time. Oh, first time po namin may nagpadala sa amin po. I think it's all the same. What's that? I don't know. I think it's the same. It's the same? Kulit? Tenderaran. Yan. Dun-dun-dun. This. What is that? Wow! Cookies. Cookies! Ayan po. Another one. Galing siya sa Japan, no? Inchik. Galing sa Japan to ha? Baka. Hindi pa tayo nakakain ng ganito. Ayan na. Ito, Banana. meron.
Wow, cookies pa Oh, din. cookies po din, oh. Buddy. Wow, ang dami ng Dami ng snacks ni Sa. snacks si Sax ito. Para sa kanyang module. Ito, ano tong laman dito? Mayroon pa dito, ano to ma? Wow! Ano yan pa? Mayroong vitamins. Parang Yakult. Vitamin. Vitamins. Di vitamins. Meron din pa dito. Chocolate. Oh, Chocolate chips, cookies. Wow. Yan, mayroon ding nata di coco. Mm. Ang dami nito. Ano Oh. pa? wow, ang dami. Yan po, ang laman nyo. Wow, thank you so much, Ma'am Christine. Maraming salamat po talaga. Hindi kami tapos magpasalamat ito. Yes po. Yan, dito na tayo sa malaki. Oh, Sa'yo dito yan. tayo sa malaki na box, mga ka-studio. Last. Wow. Mm. This is the last one, mga ka-studio. Kilo box large. Wow, ang laki nito. Grabe, ang laki nito. Ano kayang laman nito? Wow, hindi na nakita ko. Yeah. Mga kamay dyan. Wow. Hi. Dito sa kabila pa. Yan. Wow, Oh, ano pa stop. yan ito? What's that? What is that? Excuse ako. What is that, huh? What is that, huh? Tingnan natin anong laman ito. Ikuan mo pa. Bunting pa. Yan. Wow! Wow, mga noodles pa! Wow, noodles. Wow, ang dami na namin noodles! Ang dami Yan, nating mukbang natin ito, mga ka-studio. Yan. Spicy ramen. Napapa din chocolate. Mm. Wow, thank you so much, ma'am! Maraming salamat po. Mayroong spicy, mayroong mild. Ito, ramen. Meron na kaming pangmukbang. Wow, ang dami mong snacks, din. Wow, Wow. there's more. More? There's more. Oh. Ang dami nito. Ano Oh, mayroon ding wow. cookies, oh, brown cookies. Brown cookies, huh? Ito din po, oh. Wow, ang dami mong chocolate, be. Wow. Ang daming chocolate. Grabe, ang dami nito pala, no? Uy, nahulog na siya. Oh, look at Ito na po, mga ka-studio. Grabe po, sobrang dami po. Ito na po yung laman ng 4 na boxes po na pinadala ni Ma'am Christine Ugawa. Ayan o, mga ka-studio. Grabe, ang dami nito, mga ka-studio. Parang mag-open na kami nito ng sari-sari store. Sari store. Grabe, sobrang dami po. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Madami na pong pang-snack si Sax habang nag-answer ng mga module niya. Yes po, grabe. Ang dami nitong chocolate sacks. Kasi hindi dyan ni mahurot. Hirap tong ubusin, mga studio, kaya sobrang nagpapasalamat po talaga kami kay Ma'am Christine Ugawa sa mga pinadala niya po. Yun nga po, mga ka-studio, ulitin po namin po, first time po namin na makatanggap ng ganito kadami po na mga packages po. Galing sa taga-subaybay po namin, sa loyal po namin na subscriber po si Ma'am Christine Ugawa po. At talagang napaka-supportive po niya kasi may kita niyo siya sa halos lahat po ng mga mukbanger dito sa Pilipinas. Yes po. Yes. Hi, Ma'am Christine. Maraming salamat po sa lahat ng binigay niyo sa amin, ma'am. Maraming salamat po sa generosity niyo po at sa pamilya niyo po. Maraming salamat po. God bless you, ma'am. God bless you more. Maraming salamat sa pag-share ng blessings po sa amin. Kami, maraming salamat. Thank you. Walang nasabi si Sax po, pero tuwa po din siya sa dami po ng mga chocolates po, ng mga cookies, mga drinks po. Yes po, halos paborito niya po to lahat. So hanggang dito lang po kami, mga ka-studio. Maraming salamat talaga, Ma'am Christine Ugawa. Hindi po kami mag-stop po na maghingi ng pasalamat po sa lahat ng mga blessing po na binigay niyo po sa amin. So, nandito lang po kami, mga ka-studio. Maraming salamat sa panood ng vlog na ito. Bye for now, and kita-kits tayo sa susunod na video. Bye! Bye-bye! Ako paano to? Kari? Ikaw. Bye for now and see you for our next mukbang Oh, adventure. look ba? Video na lang next video. Go! Go! Bye for now and see you for our next video. Bye-bye!
unboxing video, toto. Mm.